Ayan na guys. May dryer na siya. Two seconds na lang. Tapos na. Dito nga pala yung hose niya. Dito nga pala kami sa labas ng bahay na. Yan. Siya na. Tumunog na siya. Ay, napagtapos na. Umalikot, anak. Oh. Tapos na. Pag napatay na siya, patayin na rin ang tubig. Tagal na rin ang saksak. Sampay na lang to.